Good morning mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw mga kaibigan, magbo-volunteer tayo ng maglalako tayo ng alamang ni nanay. Kasi kailangan niya raw ng pera ngayon. Ilalako natin kasi hindi na niya kaya maglako. Ayan. Shoutout nga pala sa Kakusa Vlog. O Kakusa Vlog, tama. Diyan sa Mabalacat, Pampanga. Yan yung alamang ni nanay, mga kaibigan, nilalako natin. Bagong dating na yan. Ito na yon, ito na. Nakabalot-balot na yan. Murang-mura, ibibenta natin ng 25 pesos lang ito. 25 pesos bawat isa. Yan, sariwang-sariwang alamang. Yan, si nanay nag-retail ng alamang para ilako natin. Kasi siyempre sa edad niya hindi niya na kaya magtinda, mga kaibigan. Bilang tulong na lang natin sa kanya. Hi guys. Yon mga kaibigan. Siyempre sa edad nanay ngayon, hindi niya na kayang magtinda. Kaya tayo na lang maglalako. May motor tayo eh. Hindi na tayo maglalakad. Yan. Ready na natin yung natin. Motor na pangtinda. Sana mapaubos natin yung alamang nanay para maging pera para sa kanya. Kasi kailangan niya yun. Sa edad niya hindi niya na kaya magtinda. Kaya magbo-volunteer tayo magtinda, mga kaibigan, ngayon. Pagkakasyahin natin dito sa sa isang lagayan. Yan. Para hindi tayo mahirapan sa sa motor. Okay. Yeah. Oh, kasyang-kasya sa ating Kasyang-kasya. Okay, panti na tayo. Siyempre maglalagay tayo ng ng sarili nating pera to. Ilalagay natin dito para halata tayong nagtitinda. Mamaya pag nabinta, napaubos ko yung halamang ni nanay, tatanggalin ko na lang to. Yun. Abanti na tayo. Hepon, alamang. Op. Mukhang may bibili na agad, mga kaibigan. Sige. Mukhang may bibili agad, mga kaibigan. Ito na pala. 25 lang, 25. Buk mo, 20 lang. 25. Ano po yan? Hindi po sa akin kasi pinatitinda lang sa akin. Kaya Tagalog $15 ka na. siyempre, Tagalog tayo ngayon para mabinta. Umagang-umaga eh. Siyempre, yung kaisipan nga ng tao malinaw. Kaya kailangan natin magtagalog. Huwag mo sa dado, hindi pa kumili ha.
Nagbablog ka ada, di munggol ka. Nagbablog ka di munggol. Kasali ka sa vlog, nanay. Kasali ka sa Pwede vlog. ba, pwede 20 lang kasi wala nang ano, wala nang 25. Oh, sige, pwede na. Sige, okay na, okay na. Okay, okay. Sabi naman no. Okay. Yun, mga kaibigan, oh. May binta na tayo. 20 pesos. Binamano ni nanay. Sana maubos ng paninda ko. Sana wag naman lahat 20 para Saan para sa'yo mo makaubos lahat? ang buhay ng tindiro ay masayang tunay. Masayang tunay para kay nanay. Daming sasakyan. Ay, naubos din. Tawid na tayo. Hipon, hipon, alamang. Oh, Iiwan pwede si mama. Naka-istorong ka? Oh, sige, sige. Total, wala akong gasolina. Palit na lang gasolina. May 1 litrong gasolina. Oh, 1 liter, 1 liter. Tapos, magdadagdag na lang ako, no? Hindi na pala, no? Ayaw, magdadagdag na lang ako. Nang. Ilan ba kunin mo? Dalawa? Ilan eh? Isa lang? Isa lang. Kung... Tatlo? 360. 360. Sige, laban. Oh. Laban. Oh, laban. 360, sige na. Wala tayong magagawa. Kung yan lang, ano natin. Hawak na pera. Okay. Thank you. O, kuha naman. Kuha na, kuha na. Kuha na tatlo. Yata ka na, mapatawag ka. Bigyan natin sila ng tatlo. Dahil lagan tayo ng gasolina eh. Manaiba, Yan. bakal daw sa ino mga kay mahipon man siya. Ako, binuro ko na ito. Yung kahapon. Ano, kinuha ko sa Sa Rocadlaw, oo. Oo, kinuha ko na ito. Kay, pagpa, ko. Mama. Pinay. Okay, okay, okay. Yan, may bibili pa dito isa. Ito po, 25 lang po. Okay. Aga naman sa Okay. Thank you. Salamat. Okay, oh. Salamat po. Yan. Palit bigas na lang, palit bigas. Oh, 3 takal yan. Kunin mo yun. Okay, okay, okay. Yung mga kaibigan, wala raw siyang pera pero may bigas, palit bigas na lang kasi kailangan din naman na nanay ang bigas eh. Bibili niya rin ng bigas to eh. Payag din yun, kahit di niya alam. Payag din yun sa ganitong pamamaraan para mapaubos lang natin na yung ating tinda para sa kanya. Yan. Kunti na lang. Kunti na lang. Benching ko. Murang-mura na po. Benching ko lang. Dito na tayo sa Barangay Tres Martires mga kaibigan. Sana maraming bumili dito. Ako din magpakita sa live mo. Okay.
Yan. Ito pa piso. Torta ko na lang. Tortahon po, masarap to. Ayan. May pili na yan, ay laki mga ati. Oh, may iba pa makikita pero then man, malinig na yan. Yun, pinta na naman. Sana mapaubos ko to. Kaya kailangan na ito ngayon. Dito tayo, pasok tayo ng eskinita. Hepon, hepon. Hepon kayo dyan. Yeah. Hepon kayo dyan, hepon. Labas na hepon. Hepon, hepon. Masikip, tandaanan. Wala pang bumibili dito. Sana meron. Hepon, hepon. Hepon. Hepon, hepon, hepon. Hepon, hepon. Parada muna tayo. Oh, may mga naglalaro pala dito. Yan. Napadaan tayo dito. Naglalaro. Kasama kayo sa vlog, oh. Kaway-kaway naman dyan, oh. Hi guys! Yun. Pampabinas, para maubos itong paninda natin. Ito, marami pa, oh. Ito. Marami pa. So, mga kaibigan, hanggang sa ngayon, marami pa rin tayo paninda ito. Sana mapaubos natin to dito sa pinasok nating iskinita eh. Hindi tayo nabilhan. Siguro may nauna na sa atin magtinda. Kaya punta ulit tayo doon sa susunod na baryo. Tara. Noon dito ulit tayo. Pumasok ulit tayo isang iskinita ulit. Sana mabilhan tayo rito. Masikip. Ayan. Hepon! Sariwang hipon. Okay. Hipon, hipon. Hipon. Wala. Wala kilaw-kilaw pang unyan. Hipon lang. Iya. Hipon. 25. 25. 25 pesos. 25. Oh, murang-mura na yan. Oh, barato na, barato na. Yan, mukhang may bibili mga kaibigan. Okay naman. Mura. 20. 20, sige. Laban na yan. Laban na yan, laban. Sa 20 pesos. Yan, mga kaibigan, bumili siya ng dalawa. 20 pesos. Pwede na yan. Mapaubos lang natin. Dalawang piraso. Pa tayo dito ng Shout out kay Karong. oh, thank you, thank you. Sige, 20 na rin. Pwede na yan. Maubos lang. Yun mga kaibigan, konti na lang, oh. Sana mapaubos natin yan. Para naman matuwa sa atin si nanay. So yung mga kaibigan, na kabundukan na po itong pinasok natin. Yan. Kabundukan na to, Pwede Road. Yan. Yan mga kaibigan, konti na lang. Meron na lang tayong 5 piraso na lang. Yan. Yan. Okay. Hintayin lang natin kasi may bumili ditong isa. Yan. Sana mapaubos natin to. Okay. Ay, wala 5.
Wala na naman ako 5. Sige, pag... Oh, may 5 ako. May 5 ka? Ito. Tsaka... Ito. 30. Ah. Oo. Yan. Nabilan tayo. Nabilan tayo dito ng isa. Ito na ibenta natin. Okay. Lapit na maubos. Bandi tayo. Kabundukan na to mga kaibigan. Yung ano natin. Nilalakbay. Bihira lang bahay dito, bihira. Sacrifice talaga ang pagtitinda. Pero kumpara naman sa makatulong ka sa kapwa ay masaya. Bro, abante ako. Igwa pa kilima. Palusong, palusong. Yeah. Hipon, hipon. Papalayo na ako papalayo na tayo. Bihirang-bihira mga kabahayan dito. Ayan, sa dinadaanan natin. Okay, magpuputol muna ako ng camera. Saka na lang pag naubos na. So nga mga kaibigan, nasa kabundukan na talaga tayo. Napapalayo na tayo pero kailangan natin mapaubos to. Nag-iingay pa yung ano ng motor ko sprocket May mga kabahayan kaya dito? Pang ano dito madalang ang bahay Yun, may bahay na isa. Mukhang wala naman tao. Hipon, hipon. Nahulog na. Nahulog na yung ating paninda. Nahulog. Yeah. So yun mga kaibigan, medyo napapalayo na tayo ng tinda pero okay lang naman kasi nakamotor tayo Isang litrong gasolina lang naman yung nilagay natin dito. Pero mayroon pang natirang dalawa. Dalawa na lang. Dalawang piraso na lang.
So yun mga kaibigan, nandito na tayo. Napaubos na natin. Bilangin natin yung napagbenta ng alamang. 400 pesos. 400 pesos. Plus may bigas na isang ano. O nanay, may bigas. Tsaka ano, 400 pesos. 410 nanay, ang sa alamang mo. Ayan. So yun mga kaibigan, sana nakatulong tayo kay nanay. Yun. Shoutout sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Salamat sa panonood.